Hi guys, good day. Today is November 1, 2019. Sinubukan kong gumawa ng latik. Parang nagmukha siyang peanut butter. Ano to? Kahapon, bumili si tatay ng 2 gata ng nyog. Bali, 3 to kasi may isa pang naunang nabili the other day. Ihinalo ko na kasi. Tapos 1½ cup na sugar. Ito 1½ cup na noodle cup. Ayan. Isang ganito. Ay 1½ brown sugar. Yung brown sugar. Tapos nagsaing na ako kanina sinaing ko na yung 1 kilo ng malagkit. Ang gagawin ko, ihahalo ko siya dito. Ito yung naalala ko paano gumawa ng biko. Kaya lang parang masyadong naging sticky yung aking latik. Siguro dahil yung gata galing sa freezer. Kasi dati nung gumagawa kami nung college pa ako, yung bagong kuskus talaga sa yung manual na nyog, kagud. Yan. Tapos pinipiga. Ito, galing sa market. Yung piga na siya. Tapos frozen ko siya yung gata. Tapos ngayon ko siya niluto. Nilagyan ko ng sugar. Parang nagmukhang peanut butter. Tingnan natin. Tapos pinatakan ko ng vanilla. Extra. Konti lang. Tapos ito. Mix ko siya. Lagay na natin yung sinaing na pilit. Bali 55 yung kilo ng malagkit, guys. Bumili si tatay kahapon. Hatching ng hatching. Nag-ano siya, naglilinis ng mga electric fan. Malikabok na. Yan. 1 kilo. Si Ariel, mahilig siya sa biko. Sana tama itong aking gawa. Nalaglag pa. Luin natin, guys. Galing na natin siya dito sa... Siguro pag matagal pa nagawa ng lagkit, ay ng latik, parang ito na yung coconut candy, coco bar. Halo-halo natin. Parang nasobrahan ng iba naman kasi yung kawaling ginagamit namin dati. Yung parang aluminum lang. Masyadong nag-absorb ng heat itong kawali na to. Kung masyadong marami yung 1 kilo, pwedeng hindi mo ilahat. Luto ka ng, ang tawag dito, tsokolate. Para may, parang putumaya. Putumaya siya. Mix natin. Tsaga-tsaga lang sa pag-mix, guys. Ito lang naman ang trabahoso sa biko, yung paghahalo. Other than that, madali lang siya gawin. Kasi, sasaing mo lang naman yung malagkit. Pagkatapos, gawa ka ng latik. Halo mo lang. Pag gumawa ka ng latik, continuous yung stirring niya kasi baka tumigas sa ilalim, masunog. Yung coconut milk, dagdagan mo lang ng sugar. Kasi yung 1 kilo ng malagkit, guys, ay ano siya,
3 cup ng noodle. Yung ganito, yung noodle cup, yan. 3 ganito siya. Yung malagkit. Kaya, yung nilagay kong sugar ay 1 kalahati. Para hindi naman siya ganun ka tamis. Tama lang. Yan. Parang amoy biko naman guys. Naalala ko pa naman pala. Lalambot din pala siya kasi medyo naging kukubar yung aking latik. Pero nilagay ko yung bagong luto na malagkit. Nag-melt din naman siya. Kaya yan. Sana magustuhan ng aking dalawang anakin. Si Kuya at si Ariel mahilig sa biko. Nagpapabili yun ng biko doon sa tindahan ng kaibigan namin. Biko Nay ha. Luto tayo ng biko. Kasi November 1. Mix it well. Mix it well. Yan. Freshly made biko. Biko sa bahay. Make sure na ma-even yung grains. Pwede mo rin siyang ilipat ng lagayan. Pwede mo guys, dagdagan nyo ng anis kung gusto nyo. Kaya lang guys, nung biko na to, hindi ko muna dinagdagan ng mga extra. Mga anis, mga bukayo ba yan? Pwede naman kasi lagyan ng mga bukayo. Baka hindi gusto ni Ariel kasi nasanayan niya yung plain lang din. Ayan guys. That's all ang ating biko. Yan lang ating biko for November 1. Ayan. Thank you guys for watching, and please don't forget to like and subscribe. See you on our next video, and please don't forget to press the notification bell for notification sa inyong email at sa inyong newsfeed sa YouTube. Thank you guys. Lipat ko na lang to sa glass lock guys. Bye.